So the year was 2010. Kumatok ang Nissan sa Mitsubishi, or baka Mitsubishi sa Nissan, Face ID, for a collaboration. Para saan nga ba? For world domination. Pero hindi siya yung world domination na Doofenshmirtz. More of sasakyan. And ano ginamit nila for that? K-cars. Detail to both brands' knowledge na yun na pala ang start ng mahabang collaboration nila. Fast forward to 2016, Nissan bought 1/3 of Mitsubishi, which officially shoehorned the Japanese Diamond brand into the alliance. Wow, shoehorned. Shoehorned. Pero anong alliance? Alliance. Yan yung Renault, Nissan, Mitsubishi Alliance. What? Renault. Kanina Nissan Mitsubishi lang, tapos nagka-Renault na. Oo. Renault. Renault, Nissan, Mitsubishi Alliance. Ganun. Dami, no? Oo. Dami. Tapos, Oo. It's a French-Japanese conglomerate that aims to reduce cost in vehicle development. Diba? okay. Maraming plano itong tatlong car brands na to, tatlong kumpanya na ito. In fact, last 2018 nga, no, 1 out of 9 vehicles sold worldwide ay from the said alliance. tibay no kung ganyan. Ito sa kanila. Oo. Galing no, parang bata. Pero sa Pilipinas, hindi masyadong ramdam ang alliance na yon. Dahil wala namang Renault sa atin, and Mitsubishi and Nissan has different cars for our market until today. Kasi pinasok na nila ang Livina, which is one of the results of their alliance. And kung feeling nyo familiar siya, well, hindi kayo nagkakamali. Kasi ang shell niya based on the Expander. Kumbaga, it's a redressed and rebadge as a Nissan. Kumbaga, kambal na magkaiba ng suot. Oo nga, parang Diba? tayo. Oh. Kotse ba? Feel kotse na. So yun, titingnan natin in this quick look, kamusta ba ang Nissan Livina na ito? Let's go! Tara, Rektahan na tayo. Harap na natin agad. harap na agad. Oo, syempre. Sige. Ito, sa harap, no, makikita nyo, meron siyang Nissan trademark na V-Motion grill. Tapos separate pa rin yung headlight doon sa kanyang LED DRLs. And then yung headlight niya is halogen lang. So parang familiar talaga kung alam mo yung Expander. Tsaka compared sa Expander, familiar naman kayo ron, yung sharp contours tulad dito sa headlight housing, complemented siya by rounded off corners. Ito, sa hood, tapos yung dito, hindi siya sobrang angular tulad ng Expander. And ang kasama natin dito is the Livina VL. Ito yung top spec. So, meron siyang added garnish dito na silver. O, di ba? Okay O, sisilipin naman natin yung ano. Brad, nakakaluhod na ako. Side. Wala akong gout. Di tulad ni Jacob. Konting ganito pa rin. Mo, papayat ka na. dami natin pinagsasabi. So, Gilid. pagdating dito sa side, Oh. mainly, kamukha pa rin siya ng Expander. Ang pinakamalaking difference lang was the front door. Dahil meron siyang slight arrow design. Oo, iba yung character line niya compared Oo. dun sa previous gen na Expander, di ba? Kasi dun siya base, tama? Oo. Tapos yung side mirror niya covered off by chrome. Oo. And then meron pa rin siyang mga character lines dito sa wheel arcs niya, no? Which is again a design nod to the Expander. And then sa baba, meron tayong flat silver na nga, trim. no? May silver pa Oo, dun. para dagdag accent, kumbaga, sa mismong side profile ni Livina. Tsaka two-tone alloy wheels, oh. Ilan yan? 16? 17? Oo. Silipin natin dito. Mga 16, no? RK, oo. Hindi, oo. 16, tama ka. 16. Tara, RKO na kita. quick look. Oh. Tignan natin sa likod. Likod. No, dito sa likod, no, it's very Expander, if you might allow me to say that. Kasi kitang-kita nyo naman sa design nung kanyang LED taillights, di ba? Pero hindi siya ganun ka-Expander pa din. May konting pagka-Nissan pa din siya. Oo, very Kasi distinct. May binagong design dito. Papansin mo sa Expander, parang pati, Oo. no? Parang pa-L pala. L. Ito naman, since Livina, ginawa siyang V. So basically, yung buong taillight niya L, pero yung LED pattern V. LV.
And then makikita nyo dito sa lower bumper, meron siyang parang hinati na diffuser. Oo, hinati na Tapos mas mataas siya eh. And then tulad sa side tsaka sa front, silver din itong fog diffuser na to. Which is really nice, ganda. Oo. Kasi it adds accent dun sa buong likod niya, no? Oo. So yan ang nandito sa likod. Overall, It's a expander-ish na hindi pa din masyado. oo. Makikita mo yung inspiration, pero distinct siya na Livina, hindi ka magkakamali. O tara, punta tayo sa loob. Loob, sige. So, nandito tayo sa loob ng Livina and nandito ako sa second row. Sinabi namin kanina na ang mechanical twin nito is the expander. Pero dito sa second row, malalaman nyo na previous gen ang kanyang ginayahan dahil ang center armrest walang cup holders. Kasi yung current expander meron na. Sa previous, wala. So, ito, dahil wala siyang cup holders, masasabi natin na nasa previous gen ng expander yung basis for this Livina. And mamaya makikita nyo rin, sasabihin ni Martin, ano yung cue nyo pag nasa harap. Anyway, dito sa second row, ganun pa rin. Traditional aircon vent sa taas, tapos yung may center armrest, great legroom, great headroom, ang taas. So kahit 5'8", 5'9", kasya dito eh. Tapos, yung sa likod din, snug fit for Filipino adults. Hindi sa akin yung average size adults. And ang isa pang distinction dito sa Livina, naka-leather siya, upholstery. Sa expander kasi hanggang sa ngayon, yung top of the line naka-fabric, tama 'di ba? Oo, tama. So dito, naka-leather ka, which is mas maganda sa feeling, lalo na combined with this very cool aircon, tsaka yung magandang room. Ganda dito sa second row. Ikaw Martin, basta ka dyan. Yun. Dito, no, pag upo mo dito sa front cabin ng Livina, dito mo malalaman na ang shell nito ay taken from the old expander. Bakit? Kasi yung dashboard niya, ang dami pang curves na makikita nyo dyan sa harap, no? Which is, kasi yung current gen na expander ngayon, more on straight na di ba? Oo. Straightforward na siya. And then, no, everything is taken from the expander. Well, almost, except for this dark wood accents dito na makikita mo. Subtle lang siya, but yeah, it adds flavor and it adds to that distinct Nissan Livina appeal. Tapos, yun nga, no? Steering wheel, it's almost the same. Even yung center console na design dito, parehas halos. And then yung, eto lang no? Yung kanyang infotainment touchscreen, medyo, for lack of a better term, outdated. Sobra. Yung kanya, nahiya ako noon, pero okay lang. Kasi yun no? Yung icons pa lang, parang luma na. Tsaka wala itong Apple CarPlay and Android Auto. Yes, yun. Bluetooth lang meron. Bluetooth lang meron siya. So, yeah, yun yung medyo nakita kong something dito sa harap ng Nissan Livina. But then again, gaya na sabi ni Vincent sa likod, makikita mo talaga yung traces ng old version ng Mitsubishi Expander pag umupo ka dito sa front cabin ng Nissan Livina. Not saying it's a bad thing, no? Pero, something worth pointing out. Tsaka, again, ganda ng leather. Yes, leather seats din. Oh, tama ka dun. Okay. Ganda yung kanyang leather. Okay, we're now driving the Nissan Livina, no? Pero bagong lahat, engine muna tayo. The Nissan Livina is powered by a 1.5-liter gasoline engine that delivers 104 horsepower and 141 Nm of torque. Diba? Mated to a 4-speed automatic. Again, sounds familiar ba? Oo, familiar talaga kasi yun yung nakakabit na power unit sa Mitsubishi Expander. Yun, no, driving the Nissan Livina is okay. Yung power delivery niya ay, for me, decent. Sakto lang. Hindi naman masyadong sporty, no? Kasi expect mo na yun kasi this is an MPV. It's meant to haul people, hindi siya meant for sporty drives. Tapos yung kanyang steering wheel, it's relatively light, no, but it has that enough feedback para meron kang control pa din sa mismong vehicle. And then what I like dito sa Livina is that maganda yung forward visibility niya. Especially kasi butas yung dito, open yung front quarter glass niya. In that sense, nakakadagdag siya ng view sa'yo lalo na pagka kailangan mong sumingit sa mga tight roads. Meron kang extra vista, kumbaga, extra silip na mabibigay kapag ka ikaw ang driver. Tapos no, for other naman, yung suspension niya, parang leaning on the soft side ba pare? Actually, Parang soft no? sobrang soft. Kasing soft lang niya yung nasa expander. Oo. Well, kasi nga mechanical twin sila. So Yes. pareha sila ng mga mechanical bits in that area. Tama. Yun nga, medyo soft siya. In that sense, so mabibigay niya sa'yo more on comfortable ride, pleasant ride, di ba?
Tapos, when it comes to NVH naman, so far so good. Pero, abangan nyo yung full impression namin dito or yung full review namin dito pagka tinest drive namin itong sasakyan na ito ng mas mahaba pa. The great room here is complemented by the nice suspension nga, ride comfort. So napakalambot, cushiony. Yun ang description ko pag sa Expander eh. Kasi kahit may humps, di ba? Parang napakalambot ng humps kahit nang ano na niya, ang sharp niya. Oo, namumute ng todo yung, kumbaga, yung harshness eh, no? Kaya yun, so far yun lang naman comment namin. Mahirap i-comment pa yung NVH talaga eh. Kasi wala pa tayo sa talagang traffic. Pero yun, abangan nyo ang full review. Yan, full review. Abangan nyo yan. So the Nissan Livina MPV starts at 1,029,000 pesos for the EMT variant. While the top spec VL trim naman retails at 1,209,000 pesos. So makikita nila dito yung buong price list or Oo. somewhere sa screen. Yan. So ikaw, anong tingin mo? Oh, ako tingin ko, alam mo, polarizing eh, no? Kaya yung sabi mo kanina, parang parehas pa rin siya with the Expander but it has this distinct Nissan design. Ako gustong-gusto ko tong front end na to. Actually, because of the V-Motion. Oo. Kasi Vincent V-Motion. So yun ang quick look namin sa Nissan Livina. Alright. Abangan nyo yung full review namin sa sasakyan na ito. At bago ang lahat, don't forget to like and subscribe to Phil Coches YouTube channel. Dahil 400,000 subscribers ang target namin before the end of the year. Tama. So yun, kita-kits. Yes. Tara, drive natin ulit. Tara, Tsaka aircon. mainit dito. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!